Business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, magpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Ma'am Ninghar again at 99.9 FM Radyo Guagua. Pamilyang Kapampangan po, tulong-tulong tayo. Yes, marami na po tayong agad naka-sign in. Si Ma'am Susan Ginto Serrano. Magandang hapon po sa inyo, Madam. Si Rubia Camille Valencia Dizon, my former student na yumayaman na rin ngayon. Wow. And then si Ma'am Beth Sung Lao. Ma'am Jesusan Garcia is watching also, of course, together with the kids, ne? And si husband niya. Magandang hapon po sa inyo. Siyempre ang aking bunso, hindi ko alam kung nasaan siya ngayon, kung nasa church pa o nasa bahay na. Jay, nasan ka ba ngayon para makabati ako dyan kung nasa church ka pa? Of course, si Ludwig Sunglao, yan. Alright, yan ang ating mga avid watchers and listeners, no? Nasa FB na sila, meron pa silang radio. Ano ba yan? Talagang love na love nila ang Pamilyang Kapampangan. Sabi nga po ni Ludwig, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM, love you Radyo Guagua. And then, pa-play po song Ma'am Ning, itak-tak mo. Yeah. Thank you po Ma'am Ning, and hello po Sir Aldwin. I love you po, and hello kay Kuya J. Gaviola Romuarnia. Yan. So, thank you so much, Ludwig. Na? Mayap agat panapon keka, and wow, nag-chat back si Ma'am Jesusan. Maya pagat panapon, Ma'am DJ. Yan, maya pagat panapon ngan po keko ngan. Yan, sabi ni Ma'am Jesusan Garcia. Greetings from our TLE teacher there in Beres High School. Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano is sending her greetings also. Nice to be with our beautiful Ma'am DJ Ning. Good and happy hat afternoon po. It's Sunday once again. Let us enjoy our day with the beautiful songs to be played. Paki-play po, Dancing Queen. Alright, Dancing Queen, no? Susunod na po yan. Yes, of course. Good morning, sabi niya. I'm also watching Dr. Abdul Karim Khan there in Pakistan. Hello! Thank you so much for watching. Are you in college or at home? Where are you? Thank you so much, Dr. Abdul Karim Khan. Yan. The principal, the president of the college there in Pakistan. Good afternoon. A very hot afternoon to you there. Oh, it's 2 o'clock. Maybe it's still morning then. It's good morning in Pakistan. Hello, a salute to you. Thank you so much for watching. Okay, and then we're going to greet happy birthday to Kuya Ogie Marukot. No? Mamaya he's going to sign in from Canada. Yan. Let's wait for the signing in of Marionito Marukot Gaviola. It's his birthday today.
And also the daughter of Ma'am Beth Sunglao. Happy birthday, no? Nakita ko kanina, I saw in one of her FB post. Yeah. Happy birthday to Janine Sunglao, daughter of Ma'am Beth Sunglao. And of course, happy 19th anniversary in our church there in Lubao. Glorify Jesus and Savior Church. Happy 19th anniversary to you. Yan, po. So, keep on watching Pamilyang Kapampangan. Yeah, this is your DJ Ma'am Ning, and I miss you all, people of Pampanga, people of the Philippines, and people of our world. Yan, no? Nanonood kasi si Dr. Karim sa atin. That's why I'm speaking English now so that he can understand our language. So, a very hot afternoon to our nearby towns here, the town of Susman, Lubao, Florida Blanca, Bacolor, Porac, Santa Rita, San Fernando, Macabebe, Santa Ana, saan pa ba? Sa Apalit, yes, sa Apalit, San Luis, Candaba, San Simon, Santa Ana, Arayat, the whole province of Pampanga. A very hot afternoon to all of you. And of course, dening kaya katamong kabalan, Kenny Guagua. Kaya kayo ngan po, mapalinggat panapon ngan po, kaya kayo kabalan ko. And of course, to the whole Philippines and to our friends and relatives in United Arab Emirates, kay Jetel Bermudo Gaviola, hello, don't be homesick there in Saudi Arabia. So, good afternoon to all our kababayan there, no, sa ating mga kabayan there in United Arab Emirates, especially in Saudi Arabia, in Jeddah, Riyadh, in Dubai. A very good day to all of you. Yes, and of course, ang ating mga kababayan, nepo rin kay katamong kabalan, Kapampangan, there in the United States of America. Sir Rolly Songko, Sir Manulid, and other friends there in United States of America. A good evening to all of you po. Maya Pabengi po kay Kayungan Ken. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. And of course, saan pa ba? Sa Canada. Yan, sa Canada, sa Israel, in Sudan, in Iraq, in Hong Kong, Singapore, the nearby countries here in Asia. Hello. A very good day, hot afternoon to all of you. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Wow, Elsie Gaza is watching. Hello, Els! Kamusta na ka, anak? Kalupadakan lalagun eh. Pero mas mikukwalta ka. Thank you so much sa tulong mo, no? Sa Betis High School. Isa kang tunay na alumni ng Beres High School. Thank you so much at nagkaroon kami ng estudyanteng kagaya mo na marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan. Yes, Ma'am Jesusan Garcia. si Dr. Karim. Thank you from Pakistan. Yeah. Thank you so much for watching. Miap si PR Kartihun. Pag-greet po, happy anniversary po sa aking mababait na father and mother-in-law, Reynaldo Garcia Sr. and Dolores Garcia, October 10. Yeah, happy anniversary po, tatang and nanay, no? In-law, no? Mga tatang and nanay in-law ni Ma'am Jesusan Garcia, sina tatang Reynaldo Garcia Sr. and Nanay Dolores Garcia, this October 10, wishing you more happiness po and good health. Love you po, sabi niya. Siyempre, love po natin ang ating mga parents na ito, no? Especially yung ating mga in-laws. Yan.
And what else? Coming from Ma'am Susan Ginto Serrano, hello to our poging Bembe, Liam Caleb, my sister Tess Ginto, and of course my jewels, Noe and Noemi, and to my son-in-law, Mark Gideon Salas Macasio. Mingat kayo, and also to my sweetie, I love you. Wow naman. How sweet naman. My goodness, no? I love you, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano. And then, yeah, hello po, mabuhay po. Galing po kay Brother Aldrin Manlulu. Hello, hello, Wale. Koyang ng J. Yan. Saan ba kayo niyan? Nasa church kayo? Good afternoon. Happy anniversary sa ating church there in Glorify Jesus and Savior. Yan, no? Doon po sa Lubao, napakasaya nila ngayon. Iniwan ko sila doon. At dahil meron tayong duty dito sa radio. So, thank you so much for watching po ng Pamilyang Kapampangan. And pakishare po natin. Let us share this program to all our friends and relatives so that yung ating family ay lumalawak, lumalaki. Nepo, ang Pamilyang Kapampangan. Iisang pamilya lang po tayo. Yan, alright. Hindi lang po dito sa Guagua, hindi lang sa Pampanga, but to the whole world, we are one family. Yes, alright. So, to begin our hat afternoon. Oh my goodness, I forget. I'm sorry. A very hot afternoon greeting to our Honorable Mayor Tonton Torres. Hello po. Yan, ang nababalitaan ko at I see in the FB post yung kanilang mga ginagawa para sa Bayang Guagua. No? A salute to all of you also na mga what do you call this? Municipal officials of Guagua. Ang sisipag po nila. So, mayo pagat panapon po kayo, Sir Tonton Torres, sa ating administrator, si Sir Tonton Tuanyo, po, na kapag kailangan dito sa munisipyo, kahit Sunday, nandito sila. And ano pa ba, yung ating Vice Mayor, Jun Lim, and the Sangguniang Bayan members of Guagua, a very hot afternoon to all of you, and God bless you all po sa inyong panunungkulan dito sa ating munisipyo, sa ating Bayang Guagua. Ano pa ba, yung ating mga municipal officials, of course, po, ang mga, what do you call this, bali sila yung mga pinaka-system ng ating munisipyo, no? And of course, I will not forget the Kuya ng Bayan, si Kuya Jun Panganiban, a very hot afternoon with a beautiful principal wife, Madam Shena Panganiban. And of course, speaking of the principal, greeting to Ma'am Eloisa Silusong, yan, the very energetic, friendly, loving principal, yan, Ma'am Eloisa Silusong of Beres High School. Of course, si Ma'am Jesusan Agustin, po, I will not forget ang aking Madam Damin. Ang aking Madam, yan, ang tawag ko po sa kanya ay Madam Damin. Po, my very loving, po, at parang kapatid ko na rin, po, si Madam Jesus Agustin. Naalala ko kapag tayo nag-uusap, Madam, no? And yung ating mga co-teachers, they cannot believe po ang misasabi kata, kukwento karela, bala mo ka-principal, kasabi mo ko, malapit katang malapit at itan sagakgakan ta, tutong sagakgak, tutong ngayli, alang ka plastika na yayli, And of course, po, I love you so much, Ma'am Jesusan Agustin, yan, si Ma'am Susan. And of course, ang aking pinsan na principal also, si Madam Israelita Baluyot, a very hot afternoon to you. Ano pa ba? Wow, pag-greet po kay Jay De La Cruz, Carla Manlulo at Christy Manlulo. Happy birthday! Wow, yan. Happy birthday! Galing kay Brother Aldrin Manlulo para kay
Jay De La Cruz, Carla Manlulu, Christy Manlulu, happy birthday to you there. Yan. Alright, so ano pa ba? Wala na ba tayong nakalimutan na i-greet this afternoon? baka pag yan mo kong ginreet, oh yeah, si Ma'am Luda Dural, no? And ang ating mga Dabarkads na master teacher, sina Sir Ernesto Balingit, and Ate Frida, si Sir Henry Muli, Sir Alvin Sibug, yan, po. Sina Ma'am Parico, si Ma'am Maricon, yan. Hello to all of you, ne? O, akalingon ko no ata. Okay, so, tuloy-tuloy po tayo sa Pamilyang Kapampangan. Let's have this first song, no? Can't Take My Eyes. Oh, wow. Sabi ni Ma'am Susan, tutungan po yung sinabi kang Ma'am Loy. I love you and I miss you, Ma'am. Super king kalugod ka rin kanya kayang teachers. Yeah, tutuing lugod ng Madam Loy, ne? Madam Loy. Malugod siyang principal, ne po. At ala pong kaplastika ning kayang lugod ka rin mestrana. Okay, so to start the hot afternoon, let's have this beautiful song, ne po. Can't Take My Eyes Off You. Oh, Ma'am. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa,
ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pagpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya,
apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning and Dr. Filipina G. Asuncion Mangaliman is watching. Hello, thank you so much, Doc Fines, yan, no? Sabi po niya, Happy Teacher's Day, Doc Ning from Arayat, Pampanga. Yes, thank you so much, Doc Fines, no? Happy Teacher's Day also, and I miss you too. Alright, and yan, Sir Nilo Manakup is watching there from Italy. Welcome, Sir Nilo. Sabi po niya, Mayap, si Sir Rolly Songko ito. Mayap ang malagu kapakinggat panapon, Ma'am Ning. Manalo Gaviola. O ini mayari na kaming bro kung bong minum at kaibat mandilo niya ka ni Sir Rolly. And then Maya Paworas po kekongan abak pagtuan na punan nebo Pamilyang Pilipina World. Yes, Sir Nila Manakop. Thank you so much. And ang nagamit ko palang pag-reply kay Dr. Karim, yung ano natin dito sa Radyo Guagua. So, kindly switch on to Twitch TV po, no? For continuous listening to beautiful music, wherein the link is on the chat box. Yeah, sabi ni Sir Nilo Manakop, meto nga gulizak po ken. Shout out, Buklod Kapampangan International. Hello, shout out po sa inyo. Galing po kay Sir Nilo Manakop from Italy. Wow. Sa Buklod Kapampangan International, isang mainit na hapon po sa inyong lahat at pagmamahal galing kay Sir Nilo Manakop. And then,
Pa-shout out po, Ma'am Ning, sila Ate Camille, Luis Sunglao, Tita Dang, Siabungko Sunglao, and Ruth Andrea Sunglao. Yan, galing kay Ludwig. Okay, so magandang hapon kina Ate Camille Luis Sunglao, Tita Dang Siabungko Sunglao, and Ruth Andrea Sunglao. A very hot afternoon to all of you there. And sino pa ba? Hello to our BFF, Kaya, safe travels at mingat dakal salamat king pa mag-invite mo. Kamusta na mo kang May and family? Pakikis ka ring apo from Ma'am Susan Ginto Serrano. Alright. No? So, hello sa BFF niya daw, si Kaya. Safe travels at mingat dakal salamat. Yan. No, pasalamat siya po yung Ma'am Susan Ginto Serrano kaya kayo pa mag-invite and kamusta na mo kanukang May and family. And kiss karing apo. Yes. Ano to, Ludwig? Another requested song, Hey by Fatima Rainey. Alright, so ang ating tech man there, no? Siya nang bahala sa hey. hey. Alright. Yes, Ma'am Susan, you're welcome. Itang dancing queen, syempre. Tayo kalingwan ito. You're welcome po and I love you too also. Happy Mapangulisak Day po keng Kongan Terror Teacher Day. Ay, may kamali ko po sabi niya. Dem pong living hero, ilapin po reng mestra at mestro pong yening kasalukuyan. Yes, ne? Thank you so much, Sir Nilo Manakop, king kaya kang greeting kaya kaming mestra. Yan. So, happy Teacher's Day. Ngan po, kanu kaya katamo, sabi ng Sir Nilo Manakop. Manguli sa kami mo po tang nilargo bisang makirandam kaya kami, my goodness. Alagang eskwela talagang makanyan nung emo masyadong sindakan din anak. Ay, ada ka pipansin-pansin, my goodness. So, neng kay medyo magiging commandant keng kilob ning klase bang kanita medyo mga pangasdan lo. Yes. And return chat galing kay Kaya. Thanks, sabi niya. See you in God's time. Wow, no? So, safe travels also, Kaya, even though I don't know you, ne? Basta friend ka ni BFF ka ni Ma'am Susan Ginto Serrano. You're so very much welcome with pamilyang Kapampangan. Kapamilya mo na kami. So, safe travel and God bless you. Yan. Right. Ang ating topic ngayon, what's our topic for today? Ne po? Bakit ba kasi kahit na work ka ng hard, no? No? Work ka ng hard, still, feel mo poor ka pa rin. No? Ma'am Susan, andiyan working hard, ne? Even though you work hard already. So what is the reason of being poor? Yan. Ano ba ang mga dahilan bakit mahirap pa rin ang isang tao, no? Feeling mahirap pa rin siya. Despite of the efforts, despite of working hard, bakit feeling pa rin niya ay poor pa rin siya, nahirapan pa rin siya? What's the reason kaya? Yan. That is our topic for today. Yes, yan, no? Si Ma'am. Wow, sabi ni Sir Nilo Manakap, karakala greetings kareng teachers pero alaman mami regalo. Bala mo kareng graduates amo karakal mag-congratulates pero elaman papakan. Kung Nilo na nakakatalagang kapangmusit. Mami lang regalo deng mag-reading ne at anjang makanyan man tala makaing peg kay king FB ne. At kasi itang feeling ko kasi pota matanggap kay banway itang karelang itang kaya panlubdan uling syempre dinisplay mo na kay public so kakayang ko lamo ret ang di-display ko kay public talaga tang syempre
po tarugubalada, eka biyasang pa thank you, pero I thank you so much, no? So sa lahat ng mga nagbigay ng mga regalo sa aming mga teachers, yan. Thank you so much, yes, and I remember yung ano namin, yung tatay ni Raf, yan, si Raf, no? Yung tatay niya, binigyan niya kami ng mga, what do you call this, mga may kinakalkal ako dito sa aking bag kasi asan ba yung listahan ko sa aking mga estudyante, no? Yung mga Saint Michael's ko, no? Likwang kiyata kitang bag kong metong mayap, makakain naman. O talakwang kita, Diyos mio corazon, ang nelyari kayong biye ko. O nukar niya miras titan lagyo da rening ka na akong estudyanteng memye. Memye grasya ka na ako, mamaya na lang kalkalin ko sa aking bag kapag commercial break natin. So thank you so much dun sa tatay ni Raf Giam, yan. Lahat po ng teachers niya ay binigyan po ng grocery and anong tawag dito, rice, yan, bigas, napakagandang bigas na pwedeng kainin talagang ng masarap, yan. Thank you so much po, yan, an applause to you, Sir Giam. Okay? So, sinigurado na pong Sir Giam na alala nga sabi reng mestra ketang binyena. Talagang agamit mo, apangan mo, ne po. So, calling the attention of the other philanthropies na nagbibigay sa madlang people, ne po. Sana itang pamyeta mo, itang matula lang tatanggapan da rin tao at apangandang masalese rin tao, ne po. So, actually kami pong pinagbigyan ni Sir, syempre, meron din tayong mga kamag-anak na nangangailangan. Yan, po. So, tuwang-tuwa po ang aming mga kamag-anak na pinagbigyan din namin ng mga binigay nyo sa amin, no? Sabi pa nga nung pinagbigyan ko, sigurado ka, ibiyan mo ka na ako, ne? Kasi po, masanting talaga itong binyena nitang philanthropist dami. And thank you so much, sir. At atin niya pang isaw keng Betis High School, ne po. Ilapit ne po yung kaya katang Betis High School, karing kaya katamang mga sa officials of the land. So, God bless you. Richly bless you, sir. Yan. God richly bless you. Yan, no? Higit pa sa inahasaan nyo po ang ibibigay na pagpapala ng ating Panginoon sa inyo. Right? Ano pa ba? Sino pa ba? Yung aking mga Saint Michaels. Naalala nila ako. Akala ko, Diyos ko, akala ko tutuna akong Emaya pa mestra. Ano ba yan? Pintalanda ako eskwela, magdala-dala lang dakala pamangan. Thank you so much. Si Erica, si Louie, I forgot yung akin listahan pero mamaya tingnan ko, no? May malit ko kasi bag ning kalatik tambag nandin. So, pwede tangking medyo maragul bag. I just don't know, baka mitagan niya kitang bag, pigpalitan ko itang kaya kayong dirang lagyuyo. Diyos ko, napasing ka pangalingwan. Pero I will never forgetting lugod. Abinyeyo ka na ako at syempre, ngausyo ka na akong gangeni, ma. Yan. Ma po, ngaus na ka na ako rin estudyante kuling talagang balo day tang lugod ko karela. Po, tsaka retang former students in college, yan, po, sa college, ginrit din nila ako, tsaka yung ating boss sa kabilang school, dinenan nakatamong chocolates, wow. Sir Nilo, yan, wala mong galang na, alalang pemya, tinlang pemya, wala mong galang na, top the run, yan. My goodness. Ano pa ba? Hershey's, yan. Kong Nilo. Alright. Nano pang pemyeda, itang estudyante ko keng Frost, yan, grade 10 Frost. Ano kasing pangalan ng magandang batang yon? Nakalimutan ko. Diyos ko, nakapangaling manuling kasing pakamasle mo makaingatan danan deng anak. But anyway, thank you so much sa lahat ng nagbigay, sa Shakespeare, Tennyson, Dickinson, Frost, yan, Hemingway. Thank you so much, no? Sa mga binigay nyo at naalala nyo ang teacher nyo. At
I love you, balayo galang. Sabi ko napin, burida kayo mong mabiyasa niya, pin medyo stricto kung tuturo kaya kayo, ne? And everything that we teach in the school, siguradong gamitan nyo naman kayong future you, right? So, nanong sasabihin ng sir? Nanong sabi ng sir? Ma'am Susan, Rugone, Ma'am DJ Ning, ing palang balo ng Sir Nilo manakop na ita mo, mapanghuli sakta mo. Ali po, Sir Nilo, bagya-bagya mo po na mong ela makirandam. Yes, yan. Potang atin la pong aliwang isipan, potang malayo ang tingin. Pag malayo yung tingin nila at wala sa focus, ayan, medyo biglan-biglan mula rin anak bang kanita itang karelang attention, itang attention da muntakya kang pasibayo. Na ano pa sabi ng Sir Rollis ako, milele mo deng pota mo, apansinan mula dala mo ning busy ka. Yeah, I am very, very, very busy tamo po, ne? Talagang pasensya na po. Very busy ko po talaga at alata mong makain panahon keng dakal-dakalabagi. Wow, Madeline Claudio is watching. Hello, good afternoon, Madeline Claudio. Ano pa ba si Sir Nilo? Sabi niya, Ken pong panahon ngeni, si Mape na lamang masibas eraser. Ang pang chok kanu deng teachers, ne? Siguro potang minaya bata-bata. Potang tanaya bata-bata. Pero ababata pa naman Sir Nilo, ne? Deng anak mangailangan lamong lugod at lingap. Yan. Ala pa naman. Atin tamong sebyanan metong nepo na anak at sabi ko personal kempe kasabihan tang anak. Sabi ko kaya yabang nan ako kaya ka anak, sabi ko pota keng kilog klase apakarineda ka, so dahan-dahan kaya ako kalakalale ka keng kilog klase ne ako makanyan pota mi pakarine ya keng kilog klase, so peke sabihan keng marat na. No bang kanita pota bala na nanuyeng mestrana potang akong megkay potang palwal ko ne in dragon. Imbangis ng Ma'am Romuar ne ela pamanlulwal kanya ing bangis ng Ma'am Romuar ka rin estudyante kay pa ito pitik-pitikan la pa mong bagyayan so potang medyo atin na pong makapikon pak sabihan minopong mayap ne po medyo panyulok minoring anak potang medyo makapikon na warningan tanala ne po, so alita mo mamasibas ne po. Siyempre hanggang understanding bibieta mo karenganak hanggang lugod ne. Yes, Madeline Claudio, hello, good afternoon, I love you nak. Thank you for watching Pamilyang Kapampangan today. Alright, so yung topic po natin, Sir Rolly, Sir Nilo, Ma'am Susan, our topic for today. And kindly share your opinion. Why is it despite of working hard is still we feel poor? Yan, no? Inclusive yan, inclusive language, inaano ko po yan. Pero ako hindi ko po feeling na poor dahil alam ko may Diyos po akong sumusuporta sa akin. Amen. Kaya po, siyempre, balayo galang pag mayabang kayong Diyos ko, yung Diyos yung pagmayabang ko, taliwa yung sarili ko, yan po. Uning sinabi na ng Diyos ko kapilan man na ako paboren, na ako lakwan, I will never leave you nor forsake you, naning Diyos ko, and I will bless you beyond, naning kanakong Diyos sa paniwalan sa samban kimbyeko, so pota balada rin ngaliwan tao magmayabang ko matas ko lawek ang sarili ko. It's not like that. In Diyos yamong pagmayabang ko kembiyeko yamo ing magpala talaga kanako, and I do not consider yung mga hard works or what. I did not did it my own way, no. Kaya nga hindi ko favorite song My Way yan. Nya po favorite song itang My Way because it is not me who work hard, no. It is the blessing of God. Blessing po ni Lord, no. Lahat ng
tinatamasa ko ngayon ay galing sa Panginoon. Humingi po ako sa Kanya ng extra blessing. Binigyan niya ako ng sobrang blessing. Diba? Yan, so, ang Diyos po, magtiwala lang tayo. So, our topic for today, po, why despite of working hard, still people feel poor or still they feel na magkasakit lang. Yan, So, Sir Rolly, Sir Nilo, Ma'am Susan, and sana mag-sign in ni Ma'am Luda Dural para makapag-share na rin ng kanyang opinion, no? Bakit andyang magobra na kang masalese, pero feeling mo pa mo rin, kamamasen suking biye. Yan. Kapampangan niya ita. Yes, ano sabi ni Sir Nilo? If God is with us, who can be against us? Yes, totoo po yan. Who can be against us? And always God is good all the time in spite of everything. Yes, no? God is good all the time. Tutuya po ito, po. At who can be against us if God is for us? Po, nung atsuya kaya kataming Diyos sa mayupaya, ing Diyos sa malugod, ing Diyos sa makwalta. Po, nino ing pwedeng humadlang kayong pagpapala na kaya katam. Wow. Alright. And, yan nga po, sige first, po, hanapin nyo muna, pantunan mo pa mo yung kaharian ng Diyos, ating kayang katuliran. Pantunan mo pa mo yung katuliran na ng Diyos at inganggang bagay, ibiyan na kaya kabilang karagdagan. Alright, so, let's continue listening to beautiful music, and for the continuous program, continuous listening to beautiful music. My goodness, ano ba yan? What's happening to me? Alright, Nebo. So, for continuous listening, mag-ano po tayo? Let's switch on Twitch TV. Yan, mag-Twitch TV po tayo para continuous po yung ating pakikinig sa mga magagandang musika dito sa Radyo Guagua. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga And thank you for Sir Mark Castro, no? From Astro Boy is watching. Thank you so much, Sir Mark. Very hot afternoon to you and enjoy Pamilyang Kapampangan. Yes, Ludwig Sunglaw, susunod na yung mga requested song mo, nakalinya na rin sila, okay? Alright, yung ating topic ngayon. Why is it that despite of working hard, feeling mo pa rin ay mahirap ka, no? Poor ka pa rin. Alright? Bakit kaya, ne? Sabi ni Sir Nilo Manakop, yes, according to St. Matthew, seek first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Masakit pong gawan pero yan ang katotohanan. I don't know bakit sabi mong masakit gawan, Kuya Nilo. Kanako tutuyang Dios, ne? Tutuyang malugoding Dios, tutuyang mapagpala ing Dios, wherein eko expect ing kayang blessing sa Biblia na kanako, no? At eko asok maman, wow. Eko asok maman, or I cannot believe na binless na akong gusto ning Dios tamo, yan. Right? Ne po? At epo masakit gawan ning unahan me pa ing Dios, ne po? Epo masakit gawan nito. Iyako meglaylo kumunditak. Meglaylo kumunditak, pero in here in the station I know, no. This is also a ministry. Ministry yan naman po ining kaya katamong Pamilyang Kapampangan, uling king kaya katamong ang objective natin dito ay maayos ang pamilya, no? Regaining family values. Wow. JM Gaviola, Pastor June Gaviola, no, is watching. Shout out kay Councilman Armin Kapati of Barangay San Antonio. Yan. So good afternoon, Sir Konsehal Armin Kapati of Barangay San Antonio, coming from Pastor June Gaviola. Yes, and Ma'am Susan Ginto Serrano has her opinion now, nepo, sa ating topic ngayon. Bakit andyang magobra na kang magobro, agsikap kang gusto, pero feeling mo kalulu ka pa mo rin. Sabi na pong Ma'am Susan, hello, yan. Medyo nagloloko-loko sa aking monitor ang aking mic, kaya ako'y napatika. No? So sabi po, Pastor June, baka gusto mong magbigay ng iyong opinion, no? Why is it that despite of working hard, Pastor June, still people feel that they are poor, no? They lack, yan, no? They are lacking something, yan, no?
Yes, greetings kareng batch 83 of course our alma mater, Guagua National Colleges Section C. Hi, kina Gina Manalansan, Cecil Sarmiento at Yvette Mendoza. Wow, no? Kabats may pala yung Cecil. Alright. So, hello sa mga batch 83, yung mga kaklase, no? Kaibigan ni Pastor John Gaviola, Castor Gaviola, anyang magaral tamon. Inkalulong Castor Gaviola, pero ngeni asensado ne. Wow. Through the grace of God also, through the great blessings of God ne po, ya po ing megpala king ke kaming pamilya. Yan. So, greetings po kina Ma'am Gina Manalansan, Cecil Sarmiento, and Yvette Mendoza of Batch 83 there in Guagua National Colleges. Ang ating pong alma mater. Yan, napakarami pong estudyante na pinroduce ng GNC. So, libre-libre po natin siyang banggitin dito sa ating station. Yan, institution na po kasi ng ating eskwelahan eh. And we will never forget this school, no po? Dahil dito tayo bumuo ng mga memories natin. Ang mga teachers niya ang humubog sa aming marami, no po? Maraming naging estudyante ng Betis, ng GNC, no po? At dempong batch me ela basta mga mga galing laretang mestrami kanita lalo na my goodness ne po PLM la kayan. At saka Philippine Normal College sila, college pa ngayon university na, Philippine Normal University. Yan, pag Philippine Normal University, wow, magagaling yung mga teachers doon. And they transferred to us. Yung karelang spirit o rin karelang skills in teaching, tinransfer da kaya katamo. So, thank you so much sa aking mga naging teachers. Happy Teachers Day po. Especially kay Ma'am Olivia Vitug. Nung dalaga siya. Ngayon kasi hindi ko na alam yung apelido na yan, no? Siya po yung teacher na inuutangan ko nung ako'y high school kapag wala po akong pambayad ng matrikula. Ne po? No pay, no permit. My goodness, ne? Oneng uli nga kakit ng Ma'am Olivia Vitog, yung pamagsikap tamo kayong pamag-aral, kakit na naman din grades tamo, mga atas lo, ne? Lalaban tamo GNC, yan diyang makapakanano. King kalagitnaan ning kakaluluwan yung minunang panahon. So ining mestra ngay ni kapilan man ke kalingwan keng bieko ne uling eya megmayimot ne nung ikit na itang pamangailangan na ning kayang estudyante. Yan, ako po ito pautangan na ako po rugong pang matrikulang Ma'am Olivia Vitog. So happy Teachers Day, Madam Cone, love you so much. And of course, Madam Merlita Razon, yan, no? Tinulungan din tayo nung tayo college na, yan. Tinulungan po tayong makatapos ni Ma'am Merlita Razon, na dahil po ako'y medyo noon sa GNC, na po, medyo ano tayo noon sa ating eskwelahan, pero mahal ko po ang GNC. Mahal ko po siya, ne po. Siya po ang humubog sa ating pagkatao, yan. Kung ano po ako ngayon, yan, galing sa GNC yan, kung paano akong magsalita, paano akong tumayo, yan, makanano kung lumakad, yan. Let's go, linggewa da keng model flight na yan, keng pamag-marcha, ne. O yan, dela ko rugo, hanggang kentinwa ko, yung kana akong pamaglakad sundalos, my goodness, ne po. Olimpaki contest da katamo kasi kanita king king CAT, ne po. Okay, nasabi ng Ma'am Susan Ginto Serrano, tamo po siguro tatanam king sarili tamo na diyang obra, tanang obra, kaluluta pa mo rin. Po dapat makanyan. Tanggapan tamo po nung nano ing binyena ning apong Ginoo, pero lako tamo po keng sarili tamo itang mag self-pity.
Malugod ya po ing Ginu nakapaboren, nakatampaboren, basta susopan tamo, sarili tamo. Kumilos hanggang agyu tamo, masanting rin po, kingkabilyan tamo, akakwa tamo pong adadake. Yan, sharing, ne po. O aso pandeng aliwang tao. Manyaman po ing pakirandam itang ating sumabing dakal pong salamat king lugodyo. Ikami pong mestra o ala po yatang mestrang mayaman pero feeling mi po mayaman kami pauli na ning dakal kami asusopan kareng estudyante mi. Mabigla na kami mo po ing biglang ating pasalamat o ita po ing pinakamanyaman king biening meto nga mestra. Emi po isipan ning jang obra na king obra, emi po susumbat king ginuing obat eke mi kukwalta. Nune pasalamatan yaing Ginu kasi yaing minunang linugod at lulugod kay katamo. Yeah, thank you so much, Ma'am Susan, sa iyong magandang opinion sa ating topic ngayon. Po, so do not be feeling self-pity yan. May lulunusan ng sarili mo. Ating tamong Diyos na magpala kay katamo. Wow, Vincent Estacio Capule. Wow. Brother Vincent, hello. Good afternoon sa iyo. Thanks for watching, Brother Vince. You feel lacking? Try to surrender all to Jesus. Be thankful in everything. You will be satisfied. See the goodness of God. Yan. Napakasimple pero mabigat na opinion ni Pastor June Gaviola po natin, no? So, you feel lacking? Feel mo, nagkukulangan ka? Surrender everything to Jesus. Yan. Be thankful in everything. Yeah. Kailangan biyasa kang magpasalamat in everything and you will be satisfied and you will see the goodness of God. Po. Ini pong kapatad ko ngayon niyang magaral ya, ginuko. Po, ganingaldo. Tikdoya pong ganingaldo yung kapatad na ini, muntaya palengki, mamuat yung banyerang balang po kargador ya king fish section taming kapatad na ini. Po. Pero ngeni, asensado wow. Pagpalain po ning Diyos. Yan, alright. So, ano ba? Bakit ganun ba? No? Ano ba? Bakit feeling poor pa rin yung ating mga kababayan, mga kapatid, no? Mga kabalen, mga kapamilya, bakit feeling poor pa rin kahit na trabaho ng trabaho? Number one, kasi, po, lalo na kaya kaming mestra, ngaos na kaya kami po, taga London, ingaos na kaya kami, Londito, Londoon. Yan, andyan pong taga Pilipinas kami, ngaos na kaya kami taga London. Po. Why? Kasi, you're stuck in a debt trap. Yan, po, itang ating lumapit kay kang pahutang. Agad, makakay ka, nangas kanita, maka-apply ka. Agad maka-apply ka keng loan. Yan, bakit? Feeling mo kasi depressed ka You are, because of desperation. Yan, feeling mo depressed ka keng biye mo, kulang ka pera, kulang ka kabiyaya, nanyapin, potang ating mag-offer, utang kaya ka, agad makakay ka, maka-apply kang loan. Misip ka, beko, kamakaing makanita. Nano ba? Bakit kasi? Ot manutang ka. Ini. You want to be in. Burin kasi in ka Yan. So, you must have what others have also. Yan. Nung naning atin dareng aliwa, buri mo atin ka naman. Buri mo in ka. Itang mala cellphone, manutang ka para panyali mo mong mala cellphone, para ating ka mong pakit ka rin tao, ating ka nga pagmayabang ka rin tao, manutang ko. Yan. Nyaneng kayi, itang nanghaus kanina, ako mismo, darayo ko ka rin yung pautang nga rin, yan dyan ka, keng cellphone, pautang makanyan. Darayo ko ka rin, kasi balo ko balo ko na ing karasang kanini, malubog ka keng utang, you're stuck in a debt trap. Okay?
anyapin feeling mo kalulu ka pa mo rin kasi ating kang utang. Andiyan obra na kang obra, putang kahit pamaya diyang utang in sweldo mo, my goodness. So, medyo kayang tamo ing pamanutang but potang kay, mo pa pipansin-pansin dening mga ragula utang nga agawa mo kembye mo. Itang sala sa likutan mo rugo, ka makanita abe ko, kabalen ko, ka makanita attitude, eka pay, what do you call this? Eka pay trap karening mamye pautang nga rin, no? Do not fall in the trap of this lending companies, lending agencies. Eka pay kay karen, eka pay hulog kareng mga santingdang plans, plan of payment, agyume, ayan, kaking miracle ng miracle, dengke kang utang, my goodness, alright? So, iwasan po natin ang mangutang. Ayan, alright? Okay? So, ano pa ba? Bakit feeling mo kalulu ka? You feel because you feel powerless. Yan, feeling mo ala kang lakas. Bakit feeling mo ala kang lakas? Kasi puta ala yung Diyos king kambye. Yan, ken lungubing role na ning Dios. Feeling mo powerless ka. Feeling mo you feel alone. Yan, feeling mo ikan daily keng bien, magobra na akong magobro at makanini. Try mo kaya, sabi natin Pastor June Gaviola, surrender all to Jesus. Surrender ka kang Lord. Lord, surrender ko kaya kay hanggang gana-gana, kung nagyugin, ikang magdala. Sabi natin ng Bible, cast all your cares, cast all your burdens to me, sabi niya. And I will give you rest. Anong makanyang Lord. So, paniwalang tamo ito. Sabi ng kung nilo manakop, masakit na, pero paniwalan mo. Faith. Yan lang ang ano niyan pananampalataya. Kaya nga, faith is being sure of what we hope for. Ma-develop itang pananampalataya king Diyos nung inke kang puso't isipan ka maniwala nung ika mismo mag-doubt ka, so makanano kang mika strength, makanano kang mika kalakasan loob para harapan inganggang challenges, inganggang problems, inganggang blow na ning yato keka. Talagang makanyan ning kain na ning yato. Sabi ko, ninuwari nga di na lang king kakaluluan, ninuwari nga di na lang king kasakitan. May paintagon mo siguro niya ngayon panahon na yung nakakakiting kasakitan ka na ako. Pero my goodness, anyang minunang panahon, talagang siguro nung ding kabataan ngayon delanan ming mikakapatad po. Siguro sumukula. Mag-aral kayong biyeda, lalo na lulubla kayong eskwela, alalang bakal, madalas, kayong kuyang ko, makanita kero ko. So, sabi nating Pastor June, when you were blessed, raise up your standard of giving. Yes! Raise up. Yan pa yung metong Mami ka ba king gawain na ning Dios? Mumunang dilin At suya kaya ing Dios keka. Yaning kutange. Puta kabira. Yes, mamaus ka kaya. Puta lana ka man palang relasyon kayo. Kailangan makipagrelasyon ka pa king Dios. May nga rin mo king tao yan Ausan may meto nga tao, manyawad ka kayo, ala na ka marelasyon kayo. Emo neman pala ka mag-anak, may tatang. Yan. So, makipagrelasyon ka pa mo kang Lord. Makipagrelasyon ka kang Jesus. King kaya katamong Diyos. Makanano ka makipagrelasyon kayo, tanggapan mo yung puso mo. Tanggapan mo na, Lord,
tatanggapan da ka king kanakong puso bilang Diyos at tagapagligtas, iking kanakong manunubos Ginoo, at balo ko, Lord, maganak ka, ne, alakan tatanggian ka rin tao once na linapit laki ka Ginoo, lungkot ka king puso ko, Lord. That is just a simple prayer. Ne po, simple prayer na makipagrelasyon ka keng Diyos, isuglong me. Isuglong me, ingke kang espiritu keng Ginoo. Pota, alakan direct line keng Dios. O ita, kailangan mo pa mong mika direct line keng Ginoo. Kailangan mo pa mong iibalik ang dating relasyon mo keng Dios, ne? At syempre, istunging Dios at tune kaya you have everything. Ne? Alright? Nanong sabi ng Pastor Jun, yes, when you are blessed, raise up your standard of giving. Yan, po, not the standard of your living. Malalamya po yung sinabi ng Pastor Jun na ini, ne? So, atin tamo pong pipag-atin ng church, atin tamong pipag-atin ng ministry, ne? Uling may kipag-relasyon tamo keng Dios, ne po? Ibiyemit ang karampatan keng Ginoo. Mamia ka keng gawain ning Dios, eka maging bastos, eka maging makasakmala agamat keng pamamia. King ministry na ning Dios at kareng aliwan tao, especially kareng kamag-anak mo. Denan mo rin kamag-anak mo, share your blessings kareng relatives. Anya ping misa na abanggit ko na nang kaya nang kasakit panamdam at nang kasakit itang daramdaman na maya pa rin aliwan tao susopan na la pero rin kamag-anak na no balon sopan ne itang maya pa rin aliwan tao magana kaya pero kaya kaming kapatid na ala makanyan at na pong kasakit daramdaman ito ne po so sana eta mo po maging bastos, eta mo maging makasakma, lagamat, keng grasya na ng Diyos, once sabi niya, nakikatamo, share, no? Mag-share tamo po diyang makapakanano ka rin kamag-anak tamo. At syempre, eta na panyab yan ito. Eta na panyab yan, i-broadcast mo pa wari keng baryo, na i-broadcast mo pa wari ka rin aliwan tao na ing makanini, sinopan me, kasi masakit siya or what. Mo na kailangan i-broadcast ito. You receive your blessings already. You receive your praises already. What is more important is the praise of God. Ing pagpapala na ng Diyos, yung importante na potang ikang sinaw, ibalik na ng Diyos, keka, siksik, liglig, umaapaw, nung nanong pepalwal mo, makanano ya karagol, itang pepalwal mo, higit pa kanita, yung ibiyana ng Diyos, keka. Alright? Wow, Ma'am Jesusan Garcia is saying, truth po, ala naman pong masakit a obra. Ating bawat obra pagkasakitan. Yes, pagkasakitan po yung obra. Po, ako may nyawad kong extra blessing keng Diyos at nyapin na akong kabisi keng biyeko. Po, uling ketang extra blessing binyena ng Diyos ka na kung nadidikilang kong gusto. Po, may nyawad ko. Siyempre, kaya kibat na nita, mo kabutang menabuya babo banwa. Makanita, pagobran me pamurin itang blessing na ito. It's good, digdagan na yung income. But of course, itang income ito, itang panakita na ito, money bata na literal kembanwa. Pagobran me pamurin. So, tutoy ning sasabihan ng Ma'am Jesusan Garcia na ing bawat obra pagkasakitan, pagtiyagan, if talagang bisa kang guminhawa keng biye, nanong sabi na, eta naman po need ing kumwalta, mapupunan mo ing pamangailangan tamo. Alang masakit, maragol na pong kapasalamatan itaking Ginoo. At eta po dapat mareklamo keng biye. Totoo yan, dapat mareklamo keng biye tamo, Importante po tintang obra at milalabas la po tapo may lalabas tamo po king pamialdo bieta mo yan. Amen. Pong Ma'am Susan Garcia. Thank you so much, Ma'am Jess. King kaya kang masanting nga opinion. Yeah. Rengang obra masagit la pagkasakitan la. At eka mareklamo. May nyawad kang obra king Dios. Dinenan na kang obra ng Ginoo. Eka magreklamo pag obran me.
Ne? Pagobran me itang obrang binye na ning Diyos kekan. Ako po kasi ating kaming covenant ning Ginoo Ginuburay mo kung maglingkod kekan, ginuburay mo kung mangaral pa si bayo. Biyayan mo yung pamilya ko, Diyos. Ne? So, maglingkod ka kayong Diyos. Yan. Maliban pa kitang mamye ka kayong gawain na ning Diyos. Maglingkod ka kayong Diyos. Paglingkuran me ing Diyos, ini pong tuturo ko ka rin anak ko. Bisa akong mikawobrang masalis, ako rin ng anak ko, maglingkod ko pa mo kayong Ginoo. So, before anything else, tam ipasoso tamong sasabi keni at miss you know po rin kaya katamong kanta. Let's have this next song mag-radio station ID tamo pa mo, and then sunod no po rin dening requested song ng Ludwig Sanglao na Hey at Hi of the Tiger. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor,
Masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pagpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Okay, welcome back po sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. Yeah, tulong-tulong po tayo. Okay, sabi po ni Pastor John Gaviola, pabati po kina Miss Rosemary Alvaro at Sunny Lois Roman of Natividad, Guagua. Okay, so greetings to Miss Rosemary Alvaro and Ma'am Sunny Lois Roman of Natividad, Guagua, coming from Pastor John Gaviola. Po. And happy Teacher's Day sa mga taga Natividad High School. Alright? Lalo na kay Ate Sunny Lois Roman. So, ate po yung tawag ko dyan dahil nung before she became a teacher, ano po yan barangay treasurer, magkasama po kami sa DILG. Po. Kaya ang tawag ko sa kanya ay Ate Sunny. Yan, Ate Sunny Lois. Po. At napakabait po na tao niyan. Alright? Okay. So, bakit ba kahit na trabaho ko ng trabaho, no, feeling mahirap ka pa rin? Ang ganda nung sinabi ni Ma'am Jesusan Garcia, no? Tamo masyadong mareklamo. Wow, makaradyo ko po. O ba't may nako po na, no, sabi ng Ma'am Jesusan? Makaradyo ko po, o ba't may nako po signal, Lana? Bakit? May nataka no signal ni Nano, what happened? Po. So, kumubalo kanini, Ma'am Susan po, tamanuliran niya naman yung kaya kang radyo at may nakasignal. Okay. So, tuloy po tayo sa ating topic ngayon, po. Bakit nga ba? Ayan. Because you put today's happiness before future financial needs. Yan, po. Bakit andyang magobra na kang magobra, feeling kaluluka kasi magkay itang una mo ing kasayahan ngeni, una mo ing celebration ngeni, bayo mo isipan dugo ing mag-save pera. Yan. Mag-save para for emergency funds, niya. So, ala kang for emergency case na pero, niya, feeling mo, kaluluka, ka mag-save, ala kang tiwala ka rin bangko. At pota, you are just living for today, masyado meng panindigan itang sasabyan daking FB na live as if it is your last day, niya, magpakasaya na kang gusto, niya, inganggang mga nyaman, inganggang mga santing, inganggang latest, yan. Darala mo kayong sarili mo, sasaluan mo kayong sarili mo, gagawan mo kayong sarili mo, magpakasaya kang gusto. You are putting today's happiness, no, before future financial needs. So, misip-isip ka, abe ko, ne, lalo na mo tatal na ning kinabukasan at akakita mo lalo na ngeni after pandemic o lalo ko itang kinwento na nitang meto nga philanthropist eskwela pin ating
ating kanong nangas kanita, may nyawad sa karela na kabira-bira may budol ya, may budol ya, ke panakawan, makanyan adwala pong tao reta, po, makalunos la yan. Sabi ko, sir, ako, resulta na po ng pandemic yan, kasi po renta, wala lang obra, daranop la ako, O yan kasi eta na makayang mipapanyi si kembieta mo ni ate ako buritang itang mipanyisi ako po burin dilita itang sisisyan makanya. So as of now, nung daramdaman niya po DJ Ma'am Ning yun po, umpisan niyo po impa magleleng pera. Diyan ditak mo po. Ileleyo po ren pera. Bangkanita po king future use ating kayo po nga gamit. At pagtiwalan nyo po rin bangko. Po, at dengaliwa naman, invest dalo nung masikan lalo ba mag-invest. Ako po masikan lalo mag-invest niya. Darala ko lamo ken bangko ring deng kana akong titipunan dugo bangkanita po tang emergency case ating kargong palwal halimbawa nung kalupa ng eni mitas nga ning gampanyalwan mitas ing gasolina mitas ing babayaran kuryente danum nanong aning mitatas mitatas na nga din ang pandakila rin kakatas so anyapin may nyawad kung extrang income kang Lord kasi pin ita medyo may kaitana naman king budget tamo po. So bangkanita tingkang nangas kanita itang panyunsong ating kang panyunsong antimongeni biglang mitas inganggang bage-bage panyalwan babayarin mitas ngan unong alakang tinipon for future use nanorgong panyunsong mo keng budget mo keng pamilya sabihan mo wari keng anak mo pasensya na ka inimuin kaya katamong pamangan lalo na itamong pengari at ng kasakit keng lubta mo itang etaya aibye keng anak itang burinan itabay pengarap mong bye itabay pengarap mo keng anak mo ali syempre so magkay ka maglele kang bagyan dyan ditak mo maglele ka o yan ako pingking kakalele ko ek na balo ko eko balo no karan ko alilele rin pera ko nyapin na niyang misan baya ko ating ko nga buklat asiper baya ko tating palang pera ken akala ko ala na akong pera maliliswas ko pa mo magay ko pa mo king mag-withdraw na ako sana ken bangko para panyong budget baya ko tating ko palang pera keni ako so detang panyiksik detang panyalikot lultola isong mga nangas ganine masu-short kang budget nyapin magleleta mo po tapong kailangan ng tala ren bigla lang luntot tingka pala nga lele balo pinunlinele kaya ako binili neneng Diyos ako po balo akalingwang ko na nung nukar niya may patitang perang itan po basta po atsuya po ken siper na ning kana akong wallet maluwat ko na pong bubuklatin siper ni wallet ko mali ako rugong ating palang pera ka rin so pepal to neneng Diyos ka na ako po so maglele ka kabalen bihasa kang maglele ang pera baka ni taking oras na ning pamangailangan ating kang panyungsong ating kang bagutan nanong sabi ng happy birthday kay Miss Rosalina Angeles GNC Batch 83 happy birthday coming from Pastor Jun Gaviola para kay Miss Rosalina Angeles yes happy birthday Miss Rosalina Angeles GNC Batch 83 galing po kay Pastor Jun talagang si Pastor Jun na nakikinig sa atin ngayon siguro si Kuya Ogie na may celebration hindi siya nag-sign in from Canada siguro panonoorin na lang tayo niyan Kuya Ogie binati kita happy birthday happy birthday there in Canada Kuya Ogie
At saka nino pa, ay, kaya mong birthday ta, karing ko nala mo pag-greet ne, di Kuya Bong, yan, Bong Gaviola Marukot, sina Kuya Boy, yan, si Victor Gaviola, yan, no? Sino pa ba yung mga ano natin sa October, ne? Greetings to, wow, Mrs. Jetal Gaviola of King Fahad Hospital of Al-Hassan, Saudi Arabia. Yan, no? Coming from Pastor Jun again. Greetings to Mrs. Jetal Gaviola of King Fahad Hospital of Al-Hassan, Saudi Arabia. Wow. International tayo. Sana nakikinig si Jetal ngayon. Alright? Yan. So, para hindi ka mag-feeling poor, no? Magtabi-tabi ka naman. Hindi yung one day millionaire ka. Right? So, medyo i-postpone mo yung happiness mo today for the future. Ne po? Ano pa ba? Correct your course finance. Yan. Itangke kang budgeting. Ne? I-correct mo yung bagya. Kontrolan mo yung pamangastos kembie mo ne nung para yaking danome may pakialaman para yaking kuryente ne ikay mo na nga yan, alright? At nung ating mitagan ditak ileleme isave me akba sa tinyang gasolina yung kanakong sakyan masaya na ako at pagbakalan na akong faith yan tapong anak ko yung magluto ne po syempre yatad ko na yung kayang eskwela. Then ka na akong anak ka mga ganaka nebo Faith Ses Iyale J yan nebo mga ganakalangan po ring anak ka binyena ng Diyos ka na ako't pasalamatan king Diyos nebo kareng anak ka rin na malugod ka rin pengarida. Wow, alright. So correct your course of finance. Po, yung budgeting natin, ayusin po natin. Kung wala po sa panahon, wag mo siyang bibilhin. Ka masyadong paibudol ka rin ang buy one, take one, buy one, take two, ne? Isipan me pa mo bayo me sa luwan. Kailangan niya ba? Ne? Kailangan niya ba king pamilya? Kailangan niya ba king biyeta mo? Yan yung kutang miya pagyan sarili mo po to kabud miya mo sa salwan muling buy one take one yan makanito right tamo makaing nangaws kanini excited keng pamangastos pera bala mo gagagala rin pera nung mo ginastos ne ada siguro ring din kaya tang listeners katipid nata katipid nata ang Ma'am Romaran. My goodness. Alin naman po, pero po rin anak ko sinabi na, ma, bili tayong shawarma, ma, bili tayo sa plaza. Ayan, po. Pagkanita po, ating ka nga papalwal ka rin anak. So, ating kan lineli, ating ka nga palwal ka rin kaburyanan da rin anak niya po. Ela po madidisappoint niya. Pin po ako neng kay, masosora akong manakit ka rin, tampe nga rin pidala-dala, do rin din ka rin lang anak. Kebot po tarugong manulduye nga anak kandutan de mga gayeng anak ne kamanuldo kanano adang man o tiki me anak mo my goodness mo ne tutuki nung alakang budget. Alright ne nung alakang extra perang dadala ne mo ne rugo pituki-tuki makalunos siya kebot kandutan me paking mall mga gayeng anak kamakanita kaluguran na kabalen na pengare okay so do not spend too much do not spend too much especially halimbawa king housing instead na manupa ka mantun ka karetang low cost housing itang babayaran me anti kang manupa pero kikane bandi mo so mas masanting niya ito kaysa aking makikitok ng ka makarine pandakal maragula pa natindi so instead na makanitang makitok ng kaking balematwa or makipag-upahan ka mantun na kang low cost housing na kapareho niya naman yung babayaran mong apartment or paupahang bahay kapareho niya presyo magkain na ka magsarili na kang bale mo okay Nano pa, may ka-financial plan ka. I-plano mo kaya kang finance kembye. Right? Nano pa,
king kakagasos mo mo balo no ka rin niya mirarasim pera. My goodness. Yan ay kay mangutang ka kaya sarili mo ba? Talala pera, no ka rin laminta rin pera, ne? So, siguro maglistahan ka, ne? At kay bat analyze mo, lawan mo, nano itang sinobra, nano itang mo dapat salbang kay bat seli mo kay MBM mo. Okay? So, may kaplano ka. Abang kanita, balo mo, no ka rin lamiraras den pera. At titapin, separate your wants from your needs. Ne? Saka na laret ang wants. Saka na lamuret anong mo pag yung luxury kay MBM mo. Unahan mo pa mo yung pamangailangan. Itang pamangailangan na ng pamilya, ng anak. Yan pa ang unahan mo bago retang bayo, retang luxury or nanumang wants kay MBM mo. Nano pa, bakit mawala la rin pera mo? Tuloy mag-feeling poor ka ken. So, mag-invest kang masyado ka rin miyaliwang staffs, miyaliwang technology. Yan, gadgets. Yan, nanungno ka rin din karelang kay mag-depreciating na. Mag-appreciated, depreciating assets. Ka makaing mag-spend ka rin. Okay, ako ping kaluwat na ning kanakong katuwa na ning cellphone ko, may papalitan. Papapalit na ng Jimmy Lou, baka nita saluran pero kesa salwan, ako sasaling bayo kasi pwede na pa naman din cellphone. What's the use of cellphone? Chat and call mo, pang emergency. Pwede pa naman mag-research ng kanakong cellphone. Pwede pa naman pang research. So, eta mo masyadong ngayon itang technology, gadgets. Tuloy magigisan na rin pera tamo balo nukar na miraras. Ano pa? O bakit? Makaniteng malalyari. Neng kaya naman, so sobra tamo, lalo na retang detang tataya. Diyos ko, pota mabasibas ko kaya Deta pong tatayan yung isipan nyo na bigla ko umikwalta karetang pamanaya yung areta. Neng kaya rugo makadinalang kay Ngaldo, rengaliwa naman may git dinalang kay Ngaldo. Misip taha mo po, potang kaya ka man manyambot. Sayang ya po yung pera, unang penyali mo na yung gamit mo kembale, gamit na ning anak mo, penyali may pamangan may gila pang malusog deng anak. No? So, kayang tamo po, nung etamo po, ala ko, king kaya katamong sistema ning biya, itang pamanaya. Po, bawasan tamo po, aliwa po itang charakal, maragula pera, eko po mag-invest ka rin makanya na bagay, po itang biglang yaman na style kendi. Biglang yaman po tangkay, saguli mawala la rin, huling man pipagalan, saguli mawala la rin perang penakitan keng biglang yaman. Okay? Lalo pa, mag-stick ka keng budget mo. Stick to the budget. Eka basta-bastang gagastos. My goodness. Nano pa, buri mo at yung ka kasi mainggit ka. Yan, lako mo inginggit keng biye mo. Diyos mio, corazon. Lako mo ita, lakas mo inginggit keng biye. Eka mainggit. Tandanan mo yan. Ako netong yamin kainggitang kong tao Pastor Lapis. Yang kainggitang ko. Sabi ko kang Lord, mat namin tao ngayon didenan meng wisdom, makanini. Buri ko Lord, makanita mo naman. Ayan, inyawad ko kayong ginong wisdom. Anya yata potang magsulputan la ring ideas keng utak ko kakailin. Deng estudyante tamo da kalaya babalo po. So wisdom ita po yung kana akong kainggitan, wisdom po. Pero nung gadget na mo nung nanong bagay kay tiyato kaya kayo na mo, pero balo ko yung Diyos agyo nang ibiye ka na ako. Agyo na pong ibiye ng Diyos ko inganggang bagay kay tiyato. Po, so, tamo kailangan mainggit. Balo na po ng Diyos yung pamangailangan tamo. Po. So, sabihan mo muking Gino. Sabihan mo muking Gino at magobra kang masalese. Obra. Ate mo balo, tinas na nakapala ng Diyos. Akit mo niya yung sarili mo. Tsuna ka king maya, pakalagayon. Stable na ka king biye mo.
So, in Diyos nga ning hanggang sikreto ken. Okay? So, do not spend beyond your income. O yan, metong pa yan. Kagagastos na higit pakingke kang penakitan. Ne? Tandaanan tamo po yan. Ing penakitan tamo pagkasyame kengal doldong biemo. Alright? So, yan po lahat ng ating mga tips sa inyo, no? Para hindi tayo mag-feeling kawawa, mag-feeling walang pera, no? Kayan tayo po yung sarili tamo, disiplinan tayo po yung sarili tamo, lalo na po alata pa po kitang level talagang mag-relax ken bien. Po, tsaka tayo po kakalingwan ing mabiyasa tamo pong mag-share, especially po keng gawain na ng Diyos. Sabi nga, nepo, be a cheerful giver, nepo, at manyawp kang haliwan tawon, diyang makapakanano, sumawp kang haliwan tawon, at sigurado palo na ning Diyos yun. Akagit na ning Diyos yung gagawan mo, at suklian na ka ning Diyos, siksik, liglig, umaapaw. Yan, tandaan po natin yan, no? Huwag po natin kakalimutan sa ating buhay yan, yung ating obligasyon sa ating Panginoon, nepo, sa kanyang gawain. Po. So, I am not saying any kind of church. Nung nuka rin kayo po sasamba. So, panye po ing ministry nga ito. Po. Ating Diyos siya pong bahalang magpala kaya kayo. So, it's 4:01. Sana po may kinabang niya po yung bawat metong kaya katamo. Po, mesaya tamo po nginingal dongay ni. At see you next Sunday po here at 99.9 FM Radyo Guagua. Po, Pamilyang Kapampangan. So, this is your DJ Ma'am Ning po saying, I love you all. Alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo.